God bless you po, Willard Brother Louie. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos. Ang minahal tayo po, yung manlangit po, iska, hallelujah. Dakilit po, pagpala na aming Ama, Diyos, makapangyarihan sa iyong pangalan, aming pinakamahamala po, Jesus. Pinakamahamala po, no, nagpupurnik pa, salamat kami sa iyo, Diyos, sa mga langit pagkakatong pinagalamot sa wadis. Sa amin, aming pumapakinggan ng salita. ang aming ng Diyos, magsilbit ang pagkain ng aming mga kaluluwa, kapag rin po aming webcast viewers, bigyan sa iyo ng pagkakataong makapaglingkod sa iyo. E balikod, mo ko sapagat kung sa akin ay wala akong magagawa, kayo pinag-alabis na nagsisisi. Sa ating mga pagkukulma na napagbigyan patawad po pirawang pa noon. At sa iyong makapangyaring pangalan namin sinasaway, lahat ng demonyo at langat pag-aling langan, cast in the mighty of Jesus. Hallelujah, praise the Lord, pinag-alabis na kilang Diyos. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluhalati, kadakilaan, tao sa puso, ng pagkasalamat ay naukulang sa ating dakilan Diyos sa buhay, sa ating pinakamalapang Kristo, at ako nagbibigay ng doble paggalang sa ating minama at ginagalang na Pastor Bagalista, Willis Adal Medo, time prophet of God. Patuloy pa natin sa sarawang of blessed memories and 36 of our beloved sa Pastor Linus Almeda. Magandang hapon sa beloved children, beloved children, grandchildren, and great grandchildren. Sa lahat po ng mga mangaral, magagawa at mga kapatiran, magandang hapon po sa inyong lahat. Purin natin takilan Diyos. Ngayon po ay Merkulis, Magal na balay na salita ng ating dakilan Diyos. Ngunit nais ko muna magpasalamat minamahal sapagat noong isang araw po ay nakatanggap ako ng message text galing po sa ating pong mga beloved children at ang sabi nila Kuya Fred o sa bagyo, mag-preach ka sa krusada. Alimang minamahal, hindi ka alam mo ibalingkod, hindi po ako tumalikod sa gawain. Kahit nga asabi natin, mahina ang pangatawan, lumalabo ang mata. Tamdampo natin, minamahal. Asabi nga nga ibalingkod, kung panahon ko na, kukunin mo ako, basta sa piling mo, payag ako anumang oras. Kaya eh, ang topic natin ngayon, minamal, bakit ako tatalikod? Napag-alain ito, mga siguro mga dalawang linggo na kakaraan. Ngunit bakit hindi kayo na mainam, minamahal? Sabagat kailangan po ito, minamahal, kung ngayon nakilala natin ang totoong Diyos, pinagpala tayo ng pa noon, alam po natin ang biyaya ay nasa panalangin lamang. Bakit hindi ka na mainam? Sabagat kumisan, minamahal, nakakalimutan ng tao na may Diyos pala na nagbigay sa Kanya. Yung po nangyayari, minamahal. Kaya nga po, makita po natin, huwag po tayong, sabi nga, maglingkod sa dakila Diyos na parang balat bunga lang. Maglingkod tayo sapagkat kilala natin siya, tao sa puso ng ating pagpupuri. At ang ating pasalamat sa ating dakila Diyos, sabi nga, wala tayong maibabayad sa mga mga kundi paglingkod na siya ng may buong katapatan mula sa ating puso. Ang sabi ng Panginoon, ano ang kanyang pag-ibig, minamahal? Gano'n ba kalalim ang pag-ibig ng dakilang Diyos? Masaya natin, minamahal ko dito sa aklat ng Roma, Kapitalo 5, versikulo 8. Praise God. Sa mga taga-Roma, 5 talatay 8, ganito po ang pagkasulat. Datapwat ipinagtadagubilin ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin na nang tayo'y makasalanan pa, si Kristo ay namatay dahil sa atin. Amen. So, sabi ka, doon tayo mga kasalanan pa, mga minamahal, dalawang libong taon na karaan. Inaalala ng mga tao ngayon, minamahal ko magmamahal na araw. asa kilala, araw lang ang mahal. Hindi nila mahal ang pinakamahal na pangaraw. Hindi nila kilala Diyos, minamahal ko. We are yet sinners. Magkasala tayo, binabal ko. Idako na yun ng ating pinakamamalapan ng dalawang libong taon. Nakaraan yun at tato ko. Sino papayag magpapako sa krusa kalbaryo pa para sa langit? Wala magtataas ng kamay. Bakit binabaal? Ang kristyano, alam na niya, tinapos na yun ang, ang sabi nga, susunod ka na lamang sa kanyang pinag-uutos. Maging mabuti ka lamang na kristyano yung santa ka na bagay, mamahalin ka ng ating pinakamamalapan noon. Ang sabi, inako ng Diyos ang kasalanan. Isipin po, minamahal. Kahit na gano'ng kahabang listan, sabi niya balikod, masisira yung ading masin pag isipin natin yung buhay natin nung araw. Ngayon, tayo pa yung mga kristyano, minamahal ko, nagkukulang lang. Nagkukulang sa panalangin, nagkukulang sa pagdalo, nagkukulang sa pabubuhay ng mga kabahandalan. Ngunit nariyan pa rin ang pag-ibig ng ating dakila Diyos. Ang kapatawaran ng pinakamamalapod nariyan, na paghubihin humihingan ng tawad sa ating dakila Diyos, patatawarin ka ng pinakamahal na Panginoon. Kaya yeah, kabuti ang ka ating pinakamahal na po Binago ng Diyos ang ating buhay. Isipin po natin, binamahal nung araw, pagising sa umaga, wala tinisip, hindi. Ha? Ah, Mag-tong-eat. Mag, yung itataya sa wedding, binamahal ko. Paano kaya ako manalo sa sugal sa kasino? Gano'n po tayo nung araw, binamahal ko, paano kaya madadaya si kumpare? sa negosyo ito, kinakala mas malaki yung aking kikitain. Ganun po tayo araw, minamahal. Ang inisip natin kasi, minamahal, yung meron tayo, may pera tayo sa bulsa, minamahal. Hindi ba nyo alam, minamahal ko, na kahit wala kang pera sa bulsa, mahal ka naman ang pinakamamahal na panahon. Isang na bagay. Isang na bagay, hindi ka mawawalan. isip mo lang na wala kang pera. Kunan sabi ang Diyos, isang tawag mo lang. Tutugunin ka ng ating pinakababa na kaya sabi ka, bakit ako tatalikod, binamahal? May pag-asa na ako sa buhay na walang hanggan sa langit. Nung araw, hindi ko alam yan. Alam ko langit, yung kuloy blue na lang yan. Hindi pala, pag namatay ang tao, binisahan. Ay, pumunta sa langit na yan. Iba yung mga kababayan natin, nasa langit na yan. Kahit na magnanakaw, kahit na sinungaling, kahit na babaero, pumunta sa langit. Ang sabi niya balingkot, baka may nabili na sila na ibang langit. Ngunit ang langit na nagihitay sa akin, gawa ng akin pinakamamalapon, doon naroon ang kanyang mga anak, ang kanyang mga piniling anak naroon sa langit, pinabahal. Nandito pa lamang sa lupa, nagsusumikap palugdan ng pinakamamalapon noon. po natin, minamahal. Ang hirap na kanyang dinanas, minamahal na kapatid. Basahin po natin. Isayas, Kapitulo 53, 3, 4, at 5. Minamahal. Dito po sa aklat ng Isaiah Kapitulo 53, ang 3 hanggang 5. Siya'y hinamak at itinakwil ng mga tao. Isang taong sa kapanglawan at bihasa sa karamdaman ay at gaya ng isa na pinagkublihan ng kanilang mukha ng mga tao na siya'y hinamak at hindi natin hinalagahan siya. Tunay na Kanyang dinala ang ating mga karamdaman at dinala ang ating mga kapanglawan. Gayun may ating pinalagay siya na hinampas, sinaktan ng Diyos at dinalamhati. Ngunit siya ay nasugatan dahil sa ating mga pagsalansang. Siya ay nabugbog dahil sa ating mga kasamaan. Ang parusa na tungkol sa ating kapayapaan ay nasa Kanya at sa pamamagitan ng Kanyang mga latay ay nagsigaling tayo. Amen. Dahil sa kanyang pag-ibig, minamahal ko, siyang dumanas ng hirap para sa atin. Makikita mo natin sa ating mga kababayan, sinisikap nila magpapako sa krus, hampas-hampasin ang katawan nila. Noong kanilang sinasabi, minamahal ko, hindi kakain ng karne pag Huwebes ka Biyernes. Sabi nila lang yun, pambira, yung mga amo nila, pambira, naroon sa kumbento, nagmamadyong. Tinagit sa akin yan, patutuyan ng ating kapaterang dating uh, sa Kristan. Oo, oh, yung mga tao hindi kumakain, pero sila may order pa. Makita po natin, minamahal. Kaya nga po, dinaya tayo ng reliyon, ngayon at tayo'y tinawag ng dakilang Diyos sa kanyang banal na gawain, bakit tayo tatalikod? Ang pagtalikod, minamahal, hindi lang hindi ka dadalo, kahit sa gawain. Pag hindi ka nakinig, hindi binigyan ng halaga ang pangangaral. Tumalikod ka rin. Bakit minamahal? Saan mo matututunan ang tunay salita ng ating dakilid Sa kanto ba? Makukuha mo ba yun sa prescription ng doktor? Hindi po minamahal. Sa pangangaral ng salita ng ating dakilid bakit bakinig ka na mainam sapagat ito'y para sa iyo. Ika'y basahan lamang, alabok lamang sa paanan ng ating dakilid na binigyan ng buhay ng pinakamama na Panginoon. Binigyan ng pag-asa ng buhay. Walang ganyan. Sabi mo minamahal, sabi nga po, Love one another. Bakit hindi? Mahalin mo yung kapwa mo sapagkat walang magmamahal sa'yo ng totoo kundi ang yung kapatid. Oo, kumisan, nagkukulang. Kumisan, may kahinaan. Ngunit tandaan mo, minamahal. Kung ang isipan mo'y pupunta sa langit, hindi mo iisipin yung gagawin ng tao para sa'yo. Ang gagawin mo, minamahal ko, ang iisipin mo, ay yung gagawin ng Diyos na isang takla bagay na hindi mo mamabili kahit saan. Kahit na kaibigan mo, kahit na mag anak mo, hindi ibibigay siyo. Ano yun, minamal ko? Ang kaligtasan ng ating kaluluwa. Kaya bakit ako tatalikod, minamal? Kaya ako naghihirap? Kung ako'y wala na makain, wala na mabihis, ayaw ko na. Ganun tayo na sa reliyon, minamahal. Si Simba lang pagka birthday, pagka may katipan sa loob ng simbahan. Noong araw, nakabukas sa simbahan, minamahal. Ngayon, nakasara na bakit? Dinanakawan. Ngunit sa atin, ano ang nanakawin nila? sa kristyano na nakawin sa iyo ng kaaway iyong pakikinig. Na nakawin sa iyo ng kaaway ang iyong paglilingkod. Na nakawin sa iyo ng kaaway ang mahalaga yung kaligtasan Isang Santa Kalabagay na sa labas ka na pagdating ng araw at iisipin mo sino may kasalanan. Hindi ba't ikaw? Ngunit pag magpatuloy ka sa paglilingkod sa ating na kinadyos, ipinakita mo sa pinakamama na mo ng siyalamahan ng ayong tanging pag-asa mo isang tsak na bagay, binabala kapatid, hindi ka kailanman bibitawan ng Diyos sa pag-aalam ng na pano at inaamin mo, mahina ka! Isang araw, bakit na mo patatag ka? Ikaw na yung halimbawa ng Santo Tungo Kristiyano, bakit binamahal? Ang Diyos na pinaglingkuran natin ay Diyos na pag-ibig. Hindi siya nagpapabaya sa kanyang mga anak, binamahal. Kaya nga, may katanong bakit ako tatalikod sa paglilingkod? Bakit isi-bingo ang aking sarili. Kumisa kasi tatandaan yung minamahal. At yun nangyayari sa iba lingkod. Kumisa mahalaga yung ah, naka-schedule natin, minamahal. Tandaan po natin, minamahal. Mahalaga yung pagtawag sa iyo ng pinakamahalapanan na pinakamahala pa kahit ika'y makasalanan ba nasa banig na karadama noong araw, ngayon malakas ka. Ngayon, batuhin tayo yung salita. Bakit ka tatalikod sa balapag Panginoon? Biganawa ba ka? Biganawa ba siya masama sa iyo? Kaya sa ating mga kapatid, mga kapatid, huwag niyo sasabihin, ako ay nagsisisi sa Panginoon. Naririnig ko yan sa patutuo. Hindi kailanman walang ginawa masama sa iyo ang Diyos. At sasabihin mo, nagsisisi ako sa aking mga kasalanan. Yun po tama. Pag nagsisisi ka, Panginoon, isang tsaka na bagay, hindi ka kristyano. Bakit mo pagsisisihan ang pagdalo rito? Ibig sabihin, buburahin ang pangalan mo sa kalat ng buhay. Marami kasi naman napapakinig ko, nagsisisi ako sa Panginoon. Ulitin ko ang tamang word doon is, nagsisisi po ako sa aking makasalanan. Sa Panginoon. Yun po, pero pag nagsisisi ka sa Panginoon, kahit na sabihin mo, waray ka, bisaya, buhulano, ilonggo, ilokano ka pa, panggalato ka pa, huwag kang magsisisi sa Panginoon. Magsisisi sa iyong kasalanan sapagat ikaw nagkasala, ang Diyos naghihintay lang na ika'y patawarin. Puri natin dakilang Diyos. Basahin natin, Hebreo 4, praise God. Dito po sa aklat ng Hebreo, Kapitulo 2, versikulo po ay 3 at 4. Paanong makatatanan tayo kung ating uh, pabayaan ang ganitong dakilang kaligtasan na ipinangusap ng Panginoong noong una ay pinatunayan sa atin sa pamagitan ng mga nakarinig Napawang sinasaksihan naman ng Diyos na kasama nila sa pamamagitan ng mga tanda at ng mga kababalaghan at ng saganang kapangyarihan at ng mga kaloob ng Espiritu Santo ayon sa kanyang sariling kalooban. Amen. God bless you, So, minamahal, po. Kaya sa atin, pag ka at gusto mong maging kabahagi ng church, manalangin ka sa pinakamamala pa na ikay gamitin ng ating takilang Diyos. Sa mga himala, ang dami natin nakikita nakik nakik himala, minama. Dinadala sa krusada, nakapolding bed, mamaya na konti, wala ng folding bed. Nakatayo na yung tao. Naro sa, lalo doon sa lugar ng Baguio, kahit na Samir, umuulan. Isipin po natin kung gano, ilang krusada na, minamal ko. Hindi lang ako nakapunta rin, pag naisip sa ako, minamal ko, okay na, na-echempo na, e, na kaya, nag na ako, minamal ko. Ngunit sabi nga, habang may kalakasan, sabi nga, hindi ka man makapunta ron. Magbigay ka ng tulong, minamahal. Sa pagkatandaan mo, minamahal na Lahat ng bagay sa daigdig nito iiwan natin. At pag nakita ng ating dakilan Diyos, yung tama mong ginawa, ayun sa yung pag-ibig, sa gawain, sa dakilan Diyos, isang tsaka na bagay, ni kailanman, hindi mauubusan na langis ang iyong gusi hindi ka magugutom, minamahal. Unot-unot, lagi kang busog. Bakit, minamahal ko? Sapagkat ang Diyos ang nagbibigay ng kalakasan sa bawat isa sa atin. Kaya ipinangaral ng Panginoon ang tungkol sa kaligtasan na may himala. Sa atin, minamahal. Napakinggan natin ang mga patutuoh. Kaya sa minamahal, kaya napakinggan mo, no, dalawampung beses na, tatlumpung beses na ang patutuo. Sapagat hindi naman tao ang gumawa yan, Diyos ang gumawa ng hibala. Minamal, makinig ka, pumalakpak ka, magpasalamat ka, magtaas ka ng kamay. Alam mo, minamal, yung pagtaas ng kamay, hindi yung kapartiling yung nagsasalita ka. Nagtataas ka ng kamay dahil luluwalhatiin mo, pinakamamala pa nun. Huwag po natin, sabi nga, lago ko nagkukorek noon, pag nakita ko gaganon, ano ako, Miss Universe? Hindi naman ah. Na. Pag sinabi mo good morning, hindi ako pinag good morning mo, ang wala pang Bagamat hindi sinasabi good morning sa ating dakilan Diyos. Ititiretso mo hindi yung ano yon? Naglilinis ka ng salamin ng kotse? Hindi po minamahal. If it is to God, rise up your hand. Itaas ang kamay. Hindi yung gagkakamay ka. Ah, hindi po gano'n minamahal. Hindi yun ang turo na naturunan ko. At Ituturo ko yung totoo. magtas na kamay. Sa ikalululahatian ng ating nakiladis. Yung pang tama, minamahal. Bakit ako tatalikod sa dating turo? Sapagkat yun ang tama. Nung 34 years ago, yun ang napakinggan ko. Hanggang ngayon na natili sa akin, bakit minamahal? Kung mahal ka ng Diyos, hindi ka pababayaan ng ating pinakamahal na na maging inusente sa paglilingkod. Dapat wise ka. Bakit minamahal? Ang daming born again ngayon, minamahal ko. Pero yung born again, iba... Imbis na, oh, you na, born again. Gusto lang nilang tawagin sila, born again, minamal ko. Ngunit dati yung buhay nila, yun pa rin. Ngunit sa atin, minamal, pagkasinay mo, born again ka, taga Jesus, said, alam nila na kahit wala kang pinag-aralan, matalino ka. Bakit? At Diyos natin nagbibigay ng katalinuhan. At bakit tayo talikod? Bakit? Nakikita natin, minamal ko, mga himala. Because, sa huli we have the spirit of the living God. Tandaan po natin yun, minamahal. Tandaan po natin, isipin mo na ikaw, isang araw pumunta sa langit. Isang araw, pagpapalain ka ng ating dakilan Diyos. Bakit iisipin mo, natatalikod ka sa gawain ito? Bakit katulad ng iba, minamahal, naghahalap lamang, gagaling ang kalayang karamdaman, nung magkaroon ng pera, wala ng Diyos. Yun sila, minamahal. Ngunit sa atin, meron o wala, mayaman o mahirap, may nararamdaman ka o malusog ka, itaas mo yung kamay, sapagkat kalooban yun ang ating pinakamama ng Panginoon. Minsan pa tatawag ka ng Diyos, Diyos ka na makapangira at pagalingin mo ako. Alam mo, alam mo yung kahirapan ko, huwag mo kumamayan. Alayong minamahal, lahat na natutunan ko sa gawain ito, isinipin ang buhay ko. Sinigap ko binabahal sabagat wala ako may babayan sa Diyos. Di kailanman kahit maging akin ang buong daigdig, limpak-limpak man sa labi, ibigay ko man sa church. Hindi ko mababayaran ang kabutihan ng atin ng ilan Diyos. thousand years ago, binabahal. Inako niya aking kasalanan sa krus ng Kalbaryo. Bakit ang ko sa akin, pinakamamalaman? Oo, hindi ko sa nakikita. Ngunit ang na kanyang kabutihan, nararamdaman ko mula sa aking kapwa manggagawa sa inyo lahat, Binang mga mga kapatiran. Nakikita ko kabutihan ng ating nakilin Diyos na hindi siya nagpabaya, hindi niya hinayaan na tayo mabakro sa, sa, sa kalbaryo, kundi tayo minamahal. Kaya magmamahal na araw, At sa kanila minamahal ko, mahal ang araw. Baka mas mahal pang bigas pinakamainam, ang sabihin mo, mahal ko, pinakamamahal pa. Alam ko, mahal ko, mahal ako. Kasi mahal na araw, sinasabi lang nila yun. Sinasabi lang nila para sabi silang kristyano. Ang sabi ko, minamal ko sa ating mga kababayan, kristyan, no. Not Christian. Tinawag lang nila. Ay, bahala sila kung ano sabi nila sa atin. Ngunit sabi ko, minamal ko mga kapatid, ang totoong kristyano nagsusumikap na palugda ng pinakamahala pa noon. So, mahal, we have the Spirit of God. Unang Korinto, Kapitol 2, versikulo 12. Huling versikulo yun, mga minamahal. Maganda po ating magawit ang ating pumanunugtog. Dito po sa unang mga Korinto, dos talatay, 12, ganito po ang pagkasulat. Ngunit atin tinanggap, hindi ang espiritu ng sanlibutan, kundi ang espiritu mula sa Diyos, upang atin makilala ang mga na sa atin na binigay na walang bayad ng Diyos. Amen. Sumakita po natin, minamal ko, ang espiritu natin mula sa Diyos. Hindi yung espiritu na sa, sa libutan. Espiritu ng sabongero, sugar, sugar babaero, babayero, maglalasing. Sa ating espiritu natin, dakilang Diyos, upang malaman natin kung ano yung ibibigay sa atin ng ating dakilang Diyos. Number one, yung kaligtasan ng ating kaluluwa. Number two, yung langit at boy na walang hanggan. Number three, sunod-sunod na yun, minama. Isipin po natin, sino ka na mahalin ng Diyos? Sino ka na dalhin ang pinakamamalabar ng sugar na ito o pambaligtas? Tataka nga tayo, minamahal. Bakit ako narito malapang noon? Pagtanong ka, ay sasagot sa'yo ng Diyos, dahil anak, mahal kita. Isipin po natin. At pag pagkasabing mahal kita, isang tak na bagay, baka may pera ka sa bulsa. Pero Diyos, kahit na ikaw pinakamahirap, mahirap, kahit na ikaw pinakamahabak na Kristiyano, mamahalin ka na ang Panginoon pagkat alam niya na sa puso mo na sa ibigin. Kaya kung tayo nagpupuri, minamal ko, huwag tayo magpuri ng ganun-ganun lang. Magpuri tayo para sa ating dakila Diyos. Magpuri tayo, magtaas tayo ng kamay, luwalhatiin natin ang pinakamahal na Panginoon. Tandaan niyo, minamahal. Bakit ako tatalikod? dahil hindi ko bayaran ang pag-ibig ng Diyos sa akin. Nakahin ako'y makasalanan, pidili ako ng dakilan Diyos nung una pa man na makakita at makaranas sa himala na Diyos lamang ang gumagawa. Diyos lamang ang gumagawa. Kaya maglingkot tayo, minamahal. San dakilan Diyos ng buong katapatan tao sa puso. Sabagat ulitin ko mga minamahal, wala tayong may babayan sa Diyos sa ating kaligtasan. Tumayo tayo minamahal, lumapit ang mga baguhan. Awitan natin natin na kailan Diyos minamahal. Ulitin ko, sino ako na magliligod sa Diyos? Sino ako na pagkakatiwalaan, bigyan ng pagkakatao, makapaglikod sa Kanya. Wala akong kalaman. Wala akong karunungan. Wala ka sa ang loob ko sapagat ang sinasabi ko ay totoo, binabahal Ang Diyos kanya hindi nakikita ay Diyos ng pag-ibig.

But Mga minamahal, para sa ating mga baguhan, sa araw pong ito, sa ating mga bisita, na lumapit sa harapan, mga minamahal, napakalagang ng kaligtasan ng ating mga kaluluwa. Sabi ng Biblia, makamtan man natin ang buong daigdig, subalit mapahamak naman ang ating kaluluwa at ating buhay, baliwala ang lahat ng bagay natin na makamtan sa daigdig na ito na wala nang higit sa kaligtasan ng uh, makamtan na isang tao. Kaya tanggapin niyo ang ating dakilang Diyos bilang Diyos at Hari ng inyong buhay. May apat na reglamento ang kaligtasan upang ang tao po ay magkaroon ng katiyakan na siya ay magmamahal ng kaharian ng langit at buhay na wala hanggan sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo. Unang-una po ang tinatawag na Pananampalataya. Sabi ng banal kasulatan sa Hebreo kapitulo 11 ang bersikulo po ay 6, at kung walang pananampalataya ay hindi maaring maging kalugod-lugod sa kaniya. Sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalataya may Diyos at siya ang tagapagbayganti sa mga sa kanyay nagsisihana. Dapat niyong maunawaan mga minamahal na mag-iisang Diyos sa langit, na dapat paglingkuran, sambahin, sa espiritu at katotohanan at dapat palatayanan, walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus Kristo. At ang ibig sabihin ng pananampalataya ay pananiwala at pagtitiwala sa ating dakilang Diyos. At ang ikalawang reglamento ng kaligtasan ay ang pagsisisi. Sabi ng Biblia, walang matuwid, wala kahit isa. Lahat ay nagkasala at hindi nakakaabot sa kaluhatian ng ating dakilang Diyos. Ang bunga ng kasalanan ay karamdaman at ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Kaya ang nagawang pagkakasala sa paningin ng ating dakilang Diyos, ito ay dapat pagsisihan. Kinakailangan po yung makajos na pagsisisi. Ano pong ibig sabihin ng makajos na pagsisisi? Lahat po ng ating mga nagawang mga pagkakasala mula ng tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito, ay dapat nating talikuran at huwag na po nating babalikan at ito po ay dapat pagisihan. Yun po ang ibig sabihin ng makajos na pagsisisi, pagtalikod sa buhay makasalanan. At ika ikatlong reglamento ng kaligtasan ay bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus Kristo. Sabi ng mga gawa, Kapitulo 2, ang po ay 38. Magsisi kayo at magbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Yesu Kristo sa ipagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Kinakailangan po ang tao ay mabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesu Kristo ang layunin para mapatawad ang kanyang mga pagkakasala sa paningin ng ating dakilang Diyos. At ang ikaapat na rilamento ng kaligtasan, bautismo sa Espiritu Santo. Hindi na po kayo ang gagawa, ang Diyos na po ang gagawa. Kanina, mga mahal, nakita natin habang umaawit, nagpupuri sa ating dakilang Diyos, ang ilang po ay nainginig at lumuluha. Yung po ay hindi luha ng kalungkutan o paghirap. Yung po ay luha ng kagalakan. Tanda po na sila po ay nabautismuhan sa Espiritu Santo. Pagkilos ng banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus Kristo. At sabi ng Biblia, kapag dumating sa atin ang Espiritu ng Diyos, tatanggapin natin ang kapangyarihan. Kapangyarihan nga, magpagaling ng mga karamdaman, kapangyarihan magbago ng buhay, at kapangyarihan magpalayas ng masamang Espiritu. Kaya sa mga sandaling ito, mga kapatid, itaas niyo ang inyong dalawang kamay, iyuko po ang inyong mga ulo, at banggitin niyo po ang panalangin, aking pong sasabihin, maging sa ating live viewers sa mga oras na ito, tanggapin niyo ang ating dakilang Diyos. Sabihin niyo po ang uh, aking pong sasabihin panalangin. Mahal na Panginoon, narito po ako isang taong makasalanan. Lubos at labis po akong nagsisisi sa lahat ng aking mga nagawang mga pagkakasal mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Mahal na Panginoon, kita ngayon bilang Diyos, tagapagligtas at hari na aking buhay. Gawin mo po ang tunay na kristyano sa isip, salita, sa puso at sa katotohanan. Isulat mo ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa langit. Ang lahat ito'y aking samot dalangin langit sa matamis at makapangyarihang pangalis na aking tinanggap. Amen. Kami na po ang manalangin para sa inyo. Hallelujah. Dakila at magpagpala namin ang masalangit, Diyos at makapangyarihan sa lahat. Sa badamis at mapangyarihan pangalan mo aming pinakamamahal na Panginoong Iso Kristo sa dalangin ng aming minamahal at ginagalang na ibang ilista, aming minamahal na pastor Wilde Estrada Almeda, ang iyong propeta sa huling kapanahon ng ito dakilang Diyos aming dinadalangin mahalapin sa araw pong ito ang lahat ng aming minamahal na bisita baguhan sa araw pong ito na tumanggap sa iyo maging pong aming live with viewers mahala doon, kabagan mo sa pagpalain dakilang Diyos iligtas mo sila sampunang kanilang mga mahal sa buhay, pagkaluban mo sila, dakilang Diyos, ng pagkakatao na sila ay makapaglingkod sa iyo, mahal na na makasama namin sa paglilingkod hanggang sa iyong maligayang pagbabalik, iligtas mo sila, magiging ang kanilang mga mahal sa buhay. Ang lahat ito'y aming samot na langin sa matamis at ba pangyarihan pangalisos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang una at ikalawang reglamento ay naisagawa niyo na po. Ang kulang po ay bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Uh, pagkatapos ng banalang gawain, magpapatis mo po kayo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Iso Kristo. Huwag po kayo mag-alala mag sa inyong kasuotan na mabasa sapagkat mayroon po tayong magamit na baptismal robe na inyong pumagamit upang hindi mabasa yung inyong mga damit. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po mga kapatid ay tuloy-tuloy na sa lahat po ng ating uh, mga pangailangan at narito po ang ating beloved preacher, Benedict Purlay. God bless you. God bless Tayo po mga manamahal, dadako po sa lahat ng ating pong mga pangailangan. Ating pong idulog sa ating pong dakilang Diyos ang lahat ng ating pong mga pangailangan. sapagkat ang ating pong dakilang Diyos, Siya po ay Diyos na tumutugon ng panalangin ng Kanyang mga anak. Tayo po dumalangin mga mamahal. Mapagpahal namin Diyos sa mga banal sa pangalan mo ang pinakamamahal ng Panginoong Sus. Sa unang panlangin po na aming po may at ginagalang pastor ang bawat sa amin o Diyos, kami po, mahal Panginoon, nagpapakumbaba. Humingi kami o Diyos ng kahabagan sa mga kami ng sa mga pagkukulang, sa mga pagkakasala, sa mga kahinaan. Mahal na Panginoon, patawain po ang bawat sa amin, mahal na Panginoon. At patuloy po namin din na dalangan o Diyos ang kalakasan, ng kalusungan at mahabang buhay ng aming po na namahal at ginagalang pastor at ganun po sa kanilang mga minamahal mga anak mga minamahal na mga anak, patuloy mo silang pagpalain. Hallelujah, maging sa lahat ng mga kapang magagawa, maging sa lahat ng ayon po mga minamahal na mga kapatid. Oh Diyos. nakikita mo oh Diyos ang lahat ng pangailangan ng mga anak. Tugunin mo po Diyos ang, ang lahat ng kalamang kahilingan sa iyo oh Diyos. Ito pang samot dalangin namin sa mga pangalan mo. Aming pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, mga minamahal. Patong po natin ang ating pong kamay sa ating mga ulo, ating at yung kalawang kamay ilagay po natin, natin doon sa bahag na nandun yung kalamdaman. Sama-sama po natin palayasin niyan sa makapangyayahang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah, hallelujah. Upong pagpal naman Diyos sa mga banal. Hallelujah. Sa unang palangin po na ayon po minamahal ginagalang ginagal ng pastora sa yung makapangyayahang pangalan na ayon po pinakamamahal na Panginoong Isus. Sama-sama namin pinapalayas lahat ng uwi ng kalamdaman. Katulad ng cancer, leukemia, diabetes, pagkaparalyze, high blood, be healed in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah, be healed, be healed, in Jesus' name. Hallelujah, problem be solved in Jesus' name. Hallelujah, vice is in Jesus' name. Be blessed in Jesus' name. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah. Mga minamahal, bilang atin po, tapos po siyang sa ating pong dakilang Diyos tayo po ay sumigaw ng tatlong beses ng Hallelujah, praise the Lord, kasabay po ng paglokso. Sabay-sabay po tayo mga mahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen. At ang pagpalakpakan na ating pang pinakamamahal na Panginoon, Amen. God bless you po, mga manumahal. Tayo naman pwede po sa mga announcement. Aking pong binibigay mo pagkakataon sa ating pong Blood Body Unit. Amen. Praise the Lord. God bless you po, beloved preacher, beloved brother Benedict lahi At uh, maraming maraming salamat sa ating dakilan Diyos sa ating pong napakinggan na napakagandang minsahi na nagbumula sa ating mahal na Panginoon, nagsilbing karagdagang kaalaman sa ating pong uh, uh, kaligtasan. Palakpakan po natin ng na malakas ang ating dakilan Diyos. Lahat magsabing praise the Lord. Amen. Ang banalagawain ng ating dakilan Diyos dito po sa May Kawayan Outreach, uh, ito po ay ating po isinasagawa uh, nag kapag araw po ng Merkulis, nag-uumpisa po ito ng alas 12 ng tanghali at natatapos po ng ganitong oras, alas 4 ng hapon. At kapag araw naman po ng Biyernes, nag-uumpisa rin po ito ng alas 12 ng tanghali at natatapos din po ito ng alas, 12, alas 4 ng hapon. At kapag araw naman po ng uh, linggo, nag-uumpisa naman po ito ng alas 10 ng umaga, natatapos din po ito ng alas 4 ng hapon. Amen. Praise the Lord. At ang banalagawa ng ating mahal na Panginoon, natin po sinusubaybayan sa sa TV program ito po ay mapapanood po natin sa istasyon ng ating mga radyo sa PTV4 Tuwing Sabado, nag-uumpisa po ito ng alas 10.30 ng gabi at natatapos po ng alas 12 ng hating gabi. At uh, sa radio program naman po mga minamahal, The Jesus Miracle Hour, ito po ay ating pong mapapakinggan sa istasyon ng ating mga radyo sa DCME, 1530 kilowatts, iimband mula lunes hanggang Sabado, nag-uumpisa po ito ng alas 11 ng gabi at natatapos po ng alas 12 ng hating gabi. Amen. Praise the Lord. At dito po nagtatapos ang banalagawa ng ating mahal na Panginoon at tayo po dadako na po sa closing prayer. Akin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa mananalangin ating pong bilabit brother Edwin Aklan. Praise the Lord. God bless you po, Bilabil, uh, brother uh, Junit. Tayo po manalangin at magpasalamat sa ating mahal Panginoon. Praise the Lord. Opo, dakil namin sa langit. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng aming pinakamamahal na Panginoong Isu, sa pangalang dalangin ng aming kagalanggalang, minabalibang lista, aming mahal pastor, Wildista Sta. Dalmeda, ang iyong banal na propeta sa uling kapanahunan na ito, narito po kami, mahal Panginoon. Pinapaabot namin sa iyo, aming tao sa pusong pasasalamat, mahal Panginoon, sa paglangis mo, sa bawat bahagi na iyong banal na gawain, mula sa pag-awitan, sa patutuon ng mga himala mo, hallelujah, pinagkaloob, mahal Panginoon. Maraming salamat maging sa pag-awitan ng Bilabid Choir sa pagbibigay at maging sa misay mo sa araw na ito na aming napakinggan. Mahal hallelujah, naging pagpapala ng aming spiritual na bagay. Mahal noon, higit sa lahat, mahal Panginoon, aming kang pinasasalamatan sa iyong matamis at banal na presensya, mahal Panginoon, na ipinadama mo sa bawat isa sa amin, mahal at sa aming pag-uwi, sa aming mga kanya-kanyang tahanan, pagpalain ingatan mo po kami na makarating ng moral hati sa iyong, uh, sa kanya, -kanya, -kanya ang tahanan, mahal pa noon, ligtas sa anumang sakunat ng disgrasya at kapahamakan. Pagpalain mo po kami, mahal pa Ito aking samot panalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Isus.